Pasalamatan ang Diyos na Panginoon, pagkat Siya ay mabuti. Ang Kanyang pag-ibig ay napakatatag at mananatili. Ang taga-Israel bayaang sabihin kanilang ihayag, ang pag-ibig ng Diyos ay hindi kukupas. Alleluia, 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 alleluia. Ang lakas ng poon ang siyang nagdulot ng ating tagumpay. Sa pakikibaka sa ating kaaway, aking sinasabing di ako papanaw. Mabubuhay ako upang isalaysay ang gawa ng Diyos na Panginoon ko. Alleluia, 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 alleluia,